Yan, ang natira, huwag itapon. Lagyan mo ng tubig para sa buhok naman hakuin. So na mag-estimate kung gaano ka dami ang tubig. Sayang kasi mahal pa. Yan. Lagyan natin ng limonsito. Pakuluin natin, guys. Pag nakulo na yan, bakit ginawa ko ito, guys? Para sa buhok. Hot oil sa buhok. Pakuluan ko lang ng sandali. Tapos palamigin. Yung mainit-init pa, hindi yung sobrang lamig. Ilagay sa buhok agad. Sayang kasi kung itapon yun. Yan, okay na. Makulo na konti. Kulo na. Lamigin natin. Hindi yung sobrang lamig. Yung mainit-init pa. Lukewarm. Tsaka ilagay sa buhok. Ito, marami ito. Hindi ito, sobra ito sa buhok ko. Kaya, yung sobra, ilagay ko sa garapon. Tsaka ilagay sa rep. Bukas naman, painitin mo. Kung maligo ka, before ka maligo, maglagay ka naman. Sayang kasi, hindi may mabaho or mapanis.
massage mo para sa scalp. Hindi masyadong mainit guys. So yung sakto-sakto lang. Massage. Kailangan may kasama. Ayan. Dry na kasi ang buhok ko. Sayang din kung itapon lang, di ba? Kung may sobra, ilagay mo sa rip, ilagay mo sa garapon. Tapos kung maligo ka, maglagay ka na nito. Ikaw nang bahala kung anong oras ka maligo. Akin 1 hour bago ako maligo. Diba? Di sayang. Di sayang. Diba? Di sayang. Maligo naman ka, hindi naman mabaho.
Tapos, ako lang kasi isa, kaya yan, kaya naman. Basta gusto mo, kaya. Pag ayaw, di daming paraan, di ba? Daming mga bla bla bla. Sana. Yan, may sobra pa. Di, ilagay ko yan sa garapon. Next ligo naman. Yan naman hindi mapanis. Ilagay mo lang sa rip. Diba? Mahal sa parlor. May mga yan. Diba? Yan guys, okay na.